Dahil sa pandemic, talaga wala po talagang negosyo. Natigil po talaga. Sobra-sobra pong pag-aalala. Paano po namin matutustusan yung mga anak namin mga panahon na yun. Noong 1977 po, epidemya po sa Pilipinas yung polio eh. 5 months pa lang po ako, may polio na po. Mahirap po nung kabataan ko. Nandyan po yung diskriminasyon, pagbubuli. Nakakaano ko yun, pagbababa ng self-esteem. Nakakapangyak. Minsan pag naglalakad ako, sasakay ng jeep, pinapauna ko lahat para lang hindi nila ako makitang maglakad. Ganun ka nag-low self-esteem talaga. Pero pagdating po ng linggo, sasamba po ng pagsamba ng kabataan. Nandiyan na po yung mga kaibigan ko. Sila po ang nagpapalakas ng loob sa akin. Bali wala po yung kapansanan, basta sila kasama ko sila lahat. Mga may tungkulin po, kasabayan ko po silang tumupad sa PNK. Naging mahirap ang buhay namin nung mga kabataan po namin. Yun lang po, nagtitinda sa kalsada, nagtitinda sa Divisoria, ng kung ano-ano. Yung mga kaibigan ko, meron po yung RTW, yung kanilang mga magulang, pumasok po ako doon. Binata pa po, mga 16 to 20, parang ganon. Para hindi na po kami maging problema nung magulang namin. Kami pong dalawang magkapatid, ayaw na po naming umasa sa magulang kasi may isa pa po kaming kapatid pinag-aaral, maliit pa lang po. Sa kabila ng kahirapan, struggle sa buhay ng mga panahong binata na po kami, masasabi ko po na hindi po ako talaga pinabayaan ng Panginoon Diyos. Basta samba po, tupad tungkulin, doon po kami kumukuha ng lakas Nagiging payapa pag nasa pagsamba kami. Ang nais ng ating Panginoong Diyos sa Kanyang bayan, kinakailangan silang sumamba sa ating Panginoong Diyos. Anong uring pagsambang dapat gawin? Ang sabi sa atin ng Biblia, sambahin siya ng buong puso at ng buong kaluluwa. Sa makatwid, ang uri ng pagsambang dapat gawin, hindi basta pagsamba lang, kundi pagsambang taimtim, pagsambang totohanan, pagsambang mayroong pagtatalaga sa ating Panginoong Diyos. Kaya nga tayo yan ang ginagawa natin Hindi tayo dapat tumigil, mag-absent sa ating isinasagawang pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Sapagkat yan hinahanap sa atin ng ating Panginoong Diyos. Yayamang tayo ngayon ang kinikilala niyang bayan sa mga huling araw na ito. Kung papaanong ang Israel noon, bayan ng Diyos, hinahanap sa kanila yung pagsamba sa ating Panginoong Diyos, yung totohanang pagsamba sa Kanya, yun din ang hinahanap ng ating Panginoong Diyos sa atin pong panahon. Kaya mahalagang pagsamba. Kung nais nating tayo ay makadulog sa ating Panginoong Diyos para sa ating mga kailangan, kinakailangan tayong mamalagi sa ating pagsamba. Hindi tayo dapat tumigil sa ating pagsamba. Hindi tayo dapat mag-absent sa ating mga pagsamba. Sapagkat kung papaanong pinangako ng bayan ng Diyos noon, yung mga kahanga-hanga at kagilagilas na gawa ng Panginoon, patuloy nilang matatanggap sa kanilang buhay kapag katotohanan silang sumamba sa Diyos. Ganun din ang pangako sa atin pagka ginawa natin na hindi pabayaan ang ating pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Nagkakilala po kami ng aking napangasawa
sa isang aktibidad sa iglesia. Pares po kaming may tungkulin sa pagsamba ng kabataan. Kami po ay kinasal noong July 27, 2002. Pangarap lang naman po namin nung mga una kaming mga taon ng sa pag-aasawa ay magkaroon ng maayos na tirahan at doon po namin palakihin yung mga anak namin. Yung pong asawa ko po, pumasok po siya sa iba't ibang travel agency hanggang sa natutunan niya po kung paano yung pasikot-sikot doon, kung ano po ang sistema nila. So pinag-aaralan po niya yun. Hanggang sa bago po kami malipat dito sa aming sa tinitirahan ngayon, natayo po namin yung sariling travel agency o booking service. Talagang nag-struggle kami nung una dahil po sa wala pa hong masyadong kliyente, pero dahil po sa lumalaki ang mga anak namin, tumataas din po ang gugulin sa pang-araw-araw na buhay. Mahirap po talaga sa simula. Kaya yun po, talagang tinagana lang po namin talaga. Tsaka panata, yun po, talagang nakatulong, panata po talaga. Hanggang sa 2016 po, talagang boom na boom po yung yung travel agency po. Dahil din po dun na nakapag-travel din po kami. Nalibot po namin yung iba't ibang lugar sa Pilipinas. Ganun din po, nakarating ng konti sa iba't ibang bansa. Pero, yun din po, kahit na ganun din po yung nangyari sa buhay namin, hindi po namin napabayaan yun para po sa paglilingkod sa Diyos. Hindi ko lubos maisip talaga kung paano ako magpapasalamat sa Ama sa binigay niyang biyaya. Noong mga panahon po na 2018, medyo naghina po dahil natuto na po ang mga tao na marunong na po sila sarili nila na mag-online, sila na po nakakakuha na po sila ng promo na nabibigay na po ng mga airline yung pangangailangan nila na hindi na po kahit hindi na po nila kailangan dumaan doon sa mga booking service. Pagdating po ng 2019, parang madalang na po ang kumukuha sa amin. Nagpasya po kaming tumigil ng mga panahon na kalagitnaan po ng year 2019 dahil talagang wala na hong gaanong nagpapabook. Sobra-sobra pong pag-aalala, mga panahon na po yun. Paano po namin matutustusan yung mga anak namin mga panahon na yan. Pero dahil po Iglesia ni Cristo po kami, yun naman po hindi namin napabayaan. Yung pagtupad namin tungkulin tsaka pagsamba po namin kahit kailan hindi po. Doon po kami kumuha ng lakas ng loob. Tinuturo naman po sa atin kung paano tayo hihingi. Narinig sa pagsamba talaga lahat eh. Nandun po lahat ang kasagutan. Gusto mo ng kabutihan ng ating Panginoong Diyos, dapat nasa pagsamba ka. Sapagkat ang sabi sa atin, ang pagsamba ang nagbubukas ng mga pintuan ng lahat ng kanyang kabutihan. Anong ibig sabihin nun? Ang sabi rin ng Biblia, meron ka ng lahat ng iyong kailangan. Totoo yung sinasabi ng Diyos. Hindi kanya pababayaan. Tutulungan kanya pagka ikaw ay lumapit sa kanya, lalo na at pinagtalagahan mo yung pagsamba mo sa Kanya. Sapagkat dito, hindi ka kukulangin sa iyong kailangan at ito ang dako para sa ikaliligtas mo sa lahat ng uri ng kapahamakan. Kaya pagtalagahan natin ang pagsamba, huwag nating pababayaan ang ating pagsamba. Yan ang aming ikinakampanya ngayon sa buong iglesia, sapagkat sa lalong paglala ng pagdadala ng buhay dahil sa nangyayari ngayon sa kasalukuyan, kung nais nating makalampas sa lahat ng yan,
Kailangan natin ang pagsamba sapagkat dito natin matatanggap ang lahat ng pagpapala ng ating Panginoong Diyos. Naisipan po namin na mag-souvenirs sa mga kasal, sa mga events po. Nagtulong po kami mag-asawa na magtag-itaguyod po yun. Nung nag-souvenir po kami, madami po talagang event na sa amin po kumukuha, na-discover na rin po namin kung ano po yung mga kailangan. Nakakasapat naman po sa pang-araw-araw na buhay. Tapos po, dumating na po yung pandemic. Pinagbawal yung mga events dahil sa pandemic. Talaga hong totally zero. Wala po talagang negosyo dahil hindi nga po kami gagalaw kundi dahil sa mga events na yon. Hindi po kami kikita dahil sa mga events na yon. So natigil po talaga totally. Hanggang sa maisipan na lang po namin na pagka ganito pa rin po ang nangyari, lilipat na lang po kami. Makikipisan lang po na kami muna sa mga kamag-anakan namin sa Bulacan. Pagka merong kang stress, alalahanin sa buhay mo, alam nyo ang mali, pagka nai-stress ka na o nadidepress ka na, ay iwan mo pagsamba. Lalo mong dapat gawin na sumamba sa ating Panginoong Diyos. Sapagkat yan ang ginawa ng mga tunay na lingkod ng ating Panginoon. Sa panahon ng kanilang mga alalahanin, tumawag sila sa Panginoon sa loob ng kanyang templo. Doon dininig ang kanilang mga panalangin. Doon dininig ang kanilang mga pangangailangan. Doon binigyan ng kapayapaan ang kanilang buhay. Kaya ang pagsamba napakahalaga, hindi dapat pabayaan. Yan po ay hindi po basta sinabi lang. Nangyari na yan sa buhay ng mga lingkod ng Diyos. Napatunayan na nila yan sa kanilang buhay at ang totoo kahit tayo. Yan ang patotoo natin sa ating mga ginagawang pagsamba. Kaya lang tayo nakalalampas sa lahat ng uri ng mga suliranin. Sapagkat dito tayo pinatitibay ng ating Panginoong Diyos at dito natin nakukuhang lakas at maging ang ating mga pangangailangan na mula sa Kanya. Nung umihina na po yung para sa souvenir po namin, doon din po nagsimula yung pansambang-pansambahayan. At nagpasalamat din po kami dahil nagkaroon ng ganon kasi hindi po namin alam kung paano ang pagsamba. Dahil din po dun sa pansambang-pansambahayan, nagkaroon po kami, lumakas din po ang loob namin. Nagkaroon po kami ng tibay, ng pananampalataya. Hindi kami pinabayaan ng tagapamahalang pangkahalatan na nakapag-isip ng pansambang-pansambahayan. Napakalaking tulong po nun para hindi kami bumitiw sa aming sinumpaang mga tungkulin at pagsamba sa Diyos. Kahit na po mabigat ang buhay ng mga panahon na yon, parang at least po kami, may magaan po ang pakiramdam namin, nakakapag-isip po kami ng paraan kung paano po buhay namin kinabukasan o mga susunod na pang-araw. Kinakailangan tunay yung ating pagsamba. Ang tunay na pagsamba, hindi lang pumupunta sa gusaling sambahan para sumamba, kundi sinusunod yung lahat ng mga aral at utos ng ating Panginoong Diyos. Kaya yung pagsambay napakahalaga sapagkat dito natin makakasama ang Diyos. Dito natin mararanasan ang Kanyang kapangyarihan. Dito niya tutugunin ang lahat ng ating mga pangangailangan. Pagka nagtiwala tayo sa Diyos, ang sabi sa atin, ibinubuhos ng Diyos yung lahat ng Kanyang kaawaan doon sa mga nagtitiwala sa Kanya. Noong mga panahon na din po noon na lilipat na po talaga kami dahil wala na po talaga. Nag-usap po kami mag-asawa. May extra po kami 200 pesos. Naisipan namin na gawing negosyo online yung cactus and succulents. Kinabukasan po bumili siya.
5 piraso. 5 piraso pa lang po nun. Nabenta niya po kaagad. So, naging yung 200, naging 500. Pinuhunan niya ulit po yun. Yung 500, naging 1.5. And so on and so on. Hanggang sa ngayon po, ganun din ang nangyari. Hanggang sa nakapag-ipon na po kami para sa malaking puhunan. Puhunan na po namin, nasa 10,000 na po, 10,000. Minsan no, nagte-20,000 pa pagka maganda po yung stock na pinapadala po sa amin. Kinikilala po namin isang napakalaking biyaya ng Ama yun. Kasi po sa buhay po namin mag-asawa, sa sobra po dami ng pagsubok, pagdapa ng mga negosyo, alam po namin na may tumutulong po sa amin ang ating Ama. Hindi po talaga kami pinabayaan kahit sa anumang pagsubok ng buhay. Natutunan ko po sa buhay talaga magtiwala sa Ama. Na kahit na masalimuot ang nangyari sa buhay, dinadown ka ng mga ibang tao dahil sa kalagayan mo. Kahit sa gitna ng kahirapan o kahit sa gitna man ng pandemya. Pero once na nagpanata ka, sumampalataya ka na bibigyan ka ng Ama, tutulungan ka niya, diringgin niya kayo. Sa mga na-experience ko po sa buhay, masasabi ko po, tumibay po yung pananampalatayang pananalig ko sa Ama. Lahat po ng pangangailangan namin na ay nagagampanan na po. Meron pa akong sobra para po sa ibang pangangailangan. Pinakauna po yung ginagamit po namin talaga sa paglilingkod. Para ang susunod po dun yung mga pang-araw-araw na gamit na. Tapos sa mga bata, sa edukasyon po nila. Ang panganay ko po ay nasa grade 12 at ang bunso ko po ay nasa grade 11. Nakikita ko naman po yung pagpupursige nila sa pag-aaral. Okay na okay din po yung mga grades na nakikita ko sa kanila. Masayang-masaya po ako dahil yung mga anak ko talagang mapanghawak sa tungkulin. Galak na galak po kami dun sa ginagawa ng Ka Eduardo. Lahat po naiisip para lang po sa mga kapatid. Lubos po akong nagpapasalamat sa tagapamahalang pangkalahatan ng Iglesia ni Cristo. Kami po ay nakapalad na makarinig ng pagsamba na pinangasiwaan niya po nung anniversary po ng aming lokal. Dahil din po doon sa natanggap naming mga mensahe, tumatag din po kami at pangako po namin habang buhay po iglesia kami.